Hmm. Tapos, ipalit na niya tayo pa. Sira niya tayo pang meron. Ano? Dagat. Ah, dapat po take pamuli. Uning alam power. Alam power kay Pacarelo. oh, oh. Sige na. Ano? Sige na. Sige na? O, sige. O, sige, ingat-ingat lang. Bye-bye.
Ha? Eh? Siap ka. Ada sakit. Ada mau kita. Kita. Hai.
Jocelyn, the Explorer, mega mega shout out. Hey, tilapia. Hey, tama ba? Mantap. Yang mau kuain mau deh. Ada lagi sini. Ayo. Wala tayong alam mo eh.
pre. Yung alam pre. Tega ko na nga, bulgit, basta karnya karina yang kanan, buntok kayo mamukan yan eh. Buntok kayo na yung magkakanan. Tega kayo bulgit. Saglit. Na? Ano? Wala ka pang metong. Ha? Alam mo ito ijibukra. Ha? Alam mo ito ijibukra. Ano? Para kadarat ang padyaya kami. Alam kami sa dinalan. Oh. Ha? Alamang ano. Down payment dinalan, alamang ano. Tik niya, ito na eh. Kaya kababa ka no, 2.5. Tik niya, itang kakain ng kaya. Vlog na. Sabi ko namin, kaya ka po, ta content siya mo. Kakanit, tas niya mo yan. Mikit, NS namin mo karang shop. Wala, alaman makabili ng ka rin eh. Kami datang mag-pet-chat kayo. Local location, alam bibi eh. Kasi nga, pasikatan di mo ito tindahan. Ay, scam yan malay ito. Kasi nung makaya ko kuya ito, di sana pinyaga na yung location. Nakadakal ko man, ang dinalan niya ako, ikaw naman. Nakagdaw kang dinalan po, kahit kaya nakapandinalan ng kaya, ay di wala ka man daw. Wala pa tayo man daw. Kasi kaya nakapandinalan eh. Ito na piya. Wala ano. Ha? Ano yung scam pa man niya dyan eh? Ang
eh. Ano? Nag-vlog ng motor. Babalik. Meron na nga sila kitang tagal ko para... Yan! Yan! Pato na! Yan! Pamalati na naman! Sakto ya! May pambilisan! Ay, lapis siya pala! Kaya sila kitang may deliveran ng kopong kayo. Si ano? Si ano yun? Si Russell! Okay, so. Diyan ah.
bakit ang pare-pare. Hello, Marnel. Yan! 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 Saya tambal nyo. Ay, kanin ang malaw. Ha? Ay, kanin nga. Kuha na yun.
may taga. Ay, sigurado. Yan! Lete ya. Dapat pa paborema yung kakaw eh. Baik. Kami kita. Kaya! Pare kasi bakit tabitan eh? Ada alambre pisyahan. Ha? Ang tamalo. Alambre pisyahan. Kuha. Ito. Yan! Pare na pasa ng nakunin mo.
Kaya kananay pa yan. Eh, pamatay subo siguro. Bakit may subo eh, napitanay pa eh. Subo ito, kung baga kaya mabait siya, kakananay pa mo. Kasi nung may tusok na yan, yung mismo mangurat siya eh. Pangulat yan, sulpik niya. Uy! Sakap ka pang mag-yes. Ay, barakatu, barakat! Yung sobra na nakitala ka yun, sagad ka yan eh. Na, sagad ka yan, sobra na nakitala. Balok kayo tangalambre. Yan kaya, kasagpang na niyan, sulpik yun, matarakat kang ito, sagad ka yan. At siya sinintakin. Ate, duwa pilin to, ate. Dana? Hindi pa manasubog ka, bitanay pa mo. Ay po tang dating nangapitan na tuna, makakinis siya pang makanyan. Yung nga balok to yung alambre, pe, puret yung nga na. Pusat mo rin itong mga naganda eh. Kaya ka 2 meter ka. Bubaya ko ng bota, nakali ha. Ente, benta. Inalampay nga namin. Ayun, sira na yung kain.
gini po. Gas, nadagya mo yan. Nandun niya pa yan. Kaya mama ko. Yan. Ah, Yan. Oh! Bakya! Dulo, Espiada. Yan! Baka pa kayo! Espiada. Bakya. Baka ka! Ha? Ha? Di ba ka? Wala ka ba ka? Ha? Di ba ka? Di ba ka? Ha? Patubutan niyo yung dyan kaya mo. Di ka na? Libre na. Kalang balo. Balo! Era Mix Vlog, mega shoutout. Ah. Mati mata. Mata. Juga. Sama vetere. Bakya. Ah. Ayo. Kiri. Asawi kiri. Apa yang bagya? Makatama ka playo. Kananay nga ganyan. Tama balol. Baneng mil na ko yung barakuda ngayon siya. Saan kaliwakan niya? Dati, kaya niya mamakan. May akit pat, pati lang siya.
kusina eh. Nakayapak na yata ng katlo. Ikalikwan ko nandyan. Baka penga niya rin. Bakit mo? Balok po itang alambre. Ay niya kaya, bitit eh. Kasi dininan kita, balmoret ang mga lating nalalatagay mo. Salay-salay. Mabiyaya, tinarak kay gulot. Kawaya-kawaya eh. Kaya bikwang. Bikwang ko mo. Ano niyo yung uling malapitan ng lambre, sa kanan eh, tatang. Di ba yung kalambot? Yung bisikleta. Anin ko lang. Dapat ang tingnan daw eh. Tatlo. Meron dyan 10 minutes na dyan may pasibayo, basta sa bako. Masikot niya ito na yung natin, may ilang bago na barang po. Ay, ulo na eh. Yan! Ah! Mag-gloves ka! Lalaman na rin gloves mo! May dali akne! Ang malatiya ko! Di ba man yun? At sabi kayo nyo kaya ka naman. Oo, yan mo. Bilig na kayo eh. Sobrang laman ko na, no?
Pero aliwa mo siguro yung mama niyan. Ha? Kasi nung yapin yan, mabuktot na yung... Hindi ko ngayapin yan. May apin. Ayan guys, yan yung kalaban namin, oh. Madali na. Napangarap ko na yung iba, no? Mga nga yung buntok, kaya mo buntok mga nabitan. Ah, kaya na. Mga ayaw buntok. Sabi ko nga kuha na binigla kaya kasi Pero wala mo liwaman. May mga balok sa kayo, nga ambre. Dahil malaman na Nabing yan. ikikinain nga lang. Oh, may dami tanggal na. Nabing ikikinain ni, kaya nga duwanin ni. Alin, nandun. Ayan, guys, oh. Yan, balok to yan, hindi nang kengkay. Alay, sige sa kaya kamana na. Tayo yung kalaban namin guys, kumakain ng tuna, ayan. Nadali na. Tingnan nyo naman yung ngipin guys, oh. Ayan, oh. Kapal ng ngipin. Ay, dana, kukuha na na. Nasa 3 kilo siguro to. Tiningkul na na. Ba, nung kami dalayan ako. Kakuha na ako. Okay. Ita ng JB na yun, sabi ang balak pa yan. Liningkul na rin natin, guys, sinitake. Bano, may dala ako kakuha na. Mata, may nga bungi yan. Teta may itong nangipan, no? Karnya miras. May nga bungi yan. Mga nga mabungi. Ambring. Wah, kingwa na kaya ako na tensi. Tangan niya mo doon na wala po eh. Kaya Ha? ito. Kam gusto hintay baga? Wala na. Kam gusto? SP kam gusto. Di ba kain ta, kam? Madosyo, yan ako, pengane ako. Makaya, matibay nga lambo yan. Yo. Hey. Hey. Rada dehin na kita. Wala ko tinututulig kitang kayo. Wala, may nala. Ang gusto sabihin, may nala. Dapat talaga ret ang makakanyan Hindi ning. naman tinulitin kayo na. Pulawin na. Kaya pen, dapat ret ang maka... Wala, yung mga imanik wakarat ang mga to. Mungkin habel fi gusto wala tula. Ayo. Oh, siya ba nagkema na ista? Kaya siltani yata, wala tata. Gawin nila pes. Ha? Gawin nila pes. Oh. Ang lapit mo. Jangan lihat maktab. Kam, sila dah. Sila dah. Ah.
Ito kayo sa uli natin guys, oh. Nagliitan na lang yung isda. Yan o. Bakit ka naman nabitan eh? Ayan mo guys, oh, yung uli ko tsaka yung uli da sa ano. Di ba lang kumalahati? Dito lang sa ulo, oh. Ngip! Kaya daw ba? Laing barakuda nito guys, oh, nasa 3 kilo siguro to, 4. Sige, ano, sige, siguro siya ma. Ulo 1 kilo. Ayo, tago bari hedik na, te hano da baga ulda, boy tuna rakya. Nalabog na yung camera ito, metong.